kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ako po ay isang 18-year-old student and proud po akong sabihin na naging maganda po ang grades ko last school year. Kaya ngayon, pinapapili po ako ng aking mom and dad. Ay, taray! Sosyal! Pinapapili ako ng aking mom and dad. Kung ako daw po ay magta-travel ngayong summer or bibili po ako ng laptop. Ay, Sana Sana all! Sana all yayamanin problems! Alam ko po, ito na, sabi niya, alam ko po parang medyo mababaw kung iisipin kumpara sa problema ng mga iba, pero I just want to make a good decision. Yan. Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Oo. Parang di ko matandaan na parang sapat na sa akin na masaya yung nanay ko. Oo, yun. Totoo. Na kapag halimbawa maganda yung grades ko, ang thinking ko kasi noon, dahil syempre hindi naman tayo Oo. lumaking mayaman, no? Ang thinking ko noon, kapag ka maganda yung grades, maayos kang makakapagtapos, Oo. makakapagtapos ka with Latin honors, madali ka makakahanap ng trabaho, Oo. tapos makakatulong ka agad sa nanay mo. Correct. Yun talaga yung goal, ano, Yun lang na talaga yung mapasaya goal, yung magulang. mapasaya. Correct. Oo. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya sunny. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, Oho. maliwalas, Tama. di ba? Yun na yung goals. Oho. Hindi ko matandaan na parang binigyan ako ng parang mga ganyang klaseng mga choices dahil mataas yung grades. For Correct. me, it's enough yung feeling na Makita mo, na masaya yung magulang mo. Tsaka ikaw din. totoo. Achievement mo sa sarili mo yun eh. Correct. Kaya alam mo yun, bonus na lang yan for your parents, pero sa totoo lang, it's you. At dadalhin mo yan kahit na nag-graduate ka na ng college or nakapag-trabaho ka na, dadalhin mo yan na honor student ka nung araw. Pag Correct. nag-usap tayong mga magkakaibigan sa reunion, matatandaan nyo na naging honor student ka. So, it's really a benefit on you. Napaka-bless mo na meron kang additional, bonggang-bongga. Do I travel or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo. well, sa amin kasi magkakaiba naman tayo ng perspective. Kung sa akin mangyari yun siguro gagamitin ko yung tool para ma-enhance yung skill ko. Ayan. So I would go for The laptop. For the laptop. Oo. Kasi yung travel naman, anytime pwede mong gawin Actually, long-term kasi yung parehas long-term. Kasi kunyari, yung travel, long-term din naman siya in terms of core memories. memories. 'Di ba? Kumbaga, parang ita-treasure nyo yan hanggang sa naaalala nyo pa rin, 'di ba? Ayan. Especially now with there's a lot of photos, there's a lot of videos. That's also the is also long term. Pero tama din. Ako I would also go for
laptop. Ayan. Kasi yung laptop talagang beneficial siya, especially kung halimbawa din, depende sa kondisyon, may laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Meron ka na di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Pero kung wala ka pa talagang laptop, kumbaga, last school year, hindi ka nag-laptop, nasa cellphone ka lang gumagamit, habang, di ba, kasi online na din ngayon, maraming ganyan. Di ba? Edi go for the laptop. Practical lang. Alam mo yung POV natin, kasi pinili nating laptop, kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, diba? kami kasi yun dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, diba? So, ano yung condition ninyo, 'di ba? Kung meron ka ng laptop, baka siguro Coach Nicole, paano ba? I would say na hindi kasi mahirap Jegs, kasi practical tayo eh. So doon na tayo sa Depende kasi sa 'di ba? Babalik tayo doon as a strength coach, 'di ba? Kung anong strength mo, kung anong bumubuo sa pagkatao mo, doon 'yun magba-vary. Tama. Kaya siguro feeling ko kaya siya hirap kasi parehas matimbang. Parehas matimbang eh. Kasi ang saya rin naman talaga mag-travel. Ay, kung kaya na magulang mo, travel na may laptop. Ganito. Kaya nga, ganito na lang. Sabihin mo, magkano ba? Maging ano ka, di ba smart ka? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo ng, correct. Yung budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayon mag-scout. Kung if you can have both. Yan, totoo. Diba? Baka you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas mura. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Ganyan talaga, alam nyo po, ganyan talaga kapag halimbawa medyo good yung naging performance. For parents, hindi natin sinasabi yung mga hindi maganda yung performance, hindi kayo dapat rewardan na. Kaya lang, ganun talaga parang for parents na nakikita nila na nag-work ng maigi, ganyan, parang ang daling lambingan. Di ba parang sa parang sa, kunyari sa work, kung gusto mo maglambing sa boss mo ng, for example, ganitong incentive, kung nakita naman ng boss kung gaano kayo nag-work hard for it, hindi mabigat para sa kanya. Pero kung halimbawa, kita, ang kapal naman ng mukha nito, mingi pa ng incentive, hindi naman nagpa-function. Lagi pang absent. Kung di absent, ay late, di ba? Medyo mahirap ibigay. Ang sinasabi lang natin, tingnan mo, ang dami ding magandang balik kapag ka maganda din ang iyong itinanim. So, nagtanim ka ng maganda at mabuting uri ng pag-aaral, di ba, as a student, then tingnan mo yung balik. Travel or laptop? Wow! Tara! Sa POV na mga naman ng parents, wag po nating isipin mga kabisyo na parang this is spoiling the kid, the child. Hindi. Parang din to, actually they are spoiling themselves. Correct. Diba? Totoo din yun. Parang masaya ka na gusto mong, wow, ang galing naman binigay ng anak mo, ibibigay mo ngayon sa anak mo kasi binigyan ka ng happiness . Tama. So, babalik uli sa'yo. Pag nakita mo masaya yung anak mo, babalik uli din sa'yo. At saka, Jegs, nung yun. sinabi mong happiness din siya ng magulang, maaring in a way healing the inner child din to ng magulang. Yes, oo. Kasi 'di ba, parang gano'n, natatandaan ko nung pang ilang beses na kami nakanood ng musical ng anak ko. Na-realize ko na nung araw gusto ko rin naman manood ng mga ganyan. Kaya lang, una, wala pa masyado or sobrang yaman lang yung nakakapanood ng mga musical, mga theatrical ganon. Kaya pagka nakakanood kami ni Princess, sinasamahan ko siya. It's also like me, healing my inner child. Yung mga hindi ko nagawa dati nung araw, 'di ba, na alam mo na mga sugat ng kabataan, 'di ba? Kaya yung mga anak natin, lalong-lalo na yung mga pinapapili between traveler laptop, wag talaga isang araw maka-post yan sa Facebook, ha? Healing my inner child. Mukhang healing inner child, ha? Di ba? Pero totoo yung sinabi mo, Jegs, na in a way, it could also be
hindi lang siya happiness nung bata eh. Happiness din talaga siya nung Correct. magulang. In Oo. many ways, katulad ng sabi mo, binigyan mo ako ng magandang grades, edi happiness ko rin na, 'di ba? Oo. At happy ako doon. Edi ito yung aking ganti. And also in a way, It could be na dahil hindi nila nagawa nagawa. before, Oo, nung sa 'di ba? panahon nila. Parang katulad 'yan ng mga yung mga magulang na pinapagdebu yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin niyo, hindi Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nagdebut siya nung 42 years old siya. Kung Oh. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debuto hindi 42 wishes for 18. Oh, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 pa talaga. rin, 'di ba? Oo. Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Totoo. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang saya naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Oo. And you are, sabi nga ni Jex kanina, gusto lang namin sabihin sa iyo that you are very blessed. Oo. Napaka-blessed mo sa sitwasyon na meron ka because there are, hindi naman not to burst your bubble, but there are really a lot of students na hindi nga nila alam kung makakapasok pa sila this school Yes, year. totoo yan. Kasi kulang. O kaya, baka this school year hindi sila yung papasok kasi yung kapatid nilang isa. Oo. 'Di ba? May mga ganun magkakapatid. Nagsiskip kung sino muna yung mag-aaral per year kasi hindi kaya sabay-sabay Or yun. kagaya doon sa nakwento nung nakaraan, nung nakausap ko yung mga kabataan sa church namin, nung meron kaming activity doon na isa sa mga noise o anxiety nila is maibibigay ba nila sa parents nila yung expectation ng parents. Ayan. Like yung mga parents nila, sabi nakikita nila na matatanda na, humihina na. Alam mo, Jex, Parang dun sa nakakalungkot. actually dun Pero sa ang babata pa nito hindi, pero dun sa sinabi mong yan, minsan hindi naman yung parents talaga ang Oo. nagpe-pressure. Totoo. Yung kaya nga sinabi ko sa kanila, na-communicate nyo ba yung feeling na yan? Oo. Kasi pag bata ka, feeling mo, invincible ka na, pinapakita mo, mayabang ka. So, yun ang nakikita ng parents mo Eh di syempre, ay, kapag okay pala siya. pagka mayabang na parabang palaban, edi Oo. push ka din, sige no? na, kaya mo yan na. Oo. Malay naman yan, nape-pressure ka lang, di ba? Magsabi din. Oo. And speaking of magsabi, yun yung gawin mo. Magsabi ka sa magulang mo. Tama. Saya naman ang problema mo. Correct. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun. Communication, importante po yun. Correct. Communicate how you feel, Oo, what you lalo feel. sa mga kabataan. Oo. Nakakalungkot lang din isipin. Ako nalungkot ako nung nalaman ko na yun pala yung anxiety So, ang nila. nanggagaling siya sa naawa kasi sila sa magulang? Oo, yung Or- parang gusto nilang ibigay sa magulang nila, halimbawa, yung magandang grades, yung parang mataas na pero sila din kasi ang Sa sarili nila, sila din kasi correct. nag-set ng expectation sa mga magulang. Kasi kung hindi po, kaya ko po yan, sige po, ako pong bahala. Correct. So kung wala kang binabanggit na problema, na nahihirapan ka pala. may isip nila, okay sa'yo. Oo, so ang galing naman ng anak ko. Sige na, tuloy mo yan, anak. Correct. Kasi Para pag balang nakita araw, pag mahina na si tatay, Oo. si nanay, so doon na parang binabagsak na, feeling nila binabagsak na sa kanila. So, Pero malay nyo naman, hindi. Oo. Talagang siguro pag sinabi lang ng mga magulang na balang araw, pag matatanda na kami, ang sinasabi lang is, matanda na kami, hindi na namin kayo intindihin. Oo. Kaya nyo na yung sarili nyo. Ayan, totoo. Yun lang naman yun Oo. siya eh. So, mahirap lang talaga minsan kasi yung mga kabataan, di ba? Ang hirap din naman talaga mag-open up to Oo, parents. correct, Minsan totoo. kahit sobrang close mo sila, Totoo. minsan ang hirap din talaga. Mas Hindi siya nag-open pa sila sa mga sa best mga friend. oo, kaya kailangan para sa mga magulang that kilala mo yung mga kaibigan. Correct, oo. Para alam mo lang din kapag for anything, 'di ba? Pwede mong tanungin yung friends. Oo. O kaya ang i-friendly mo yung nanay ng friends. Tama. Ganon. Ayan. Oo. Ganon. O siya, uy, nakasulat dito, may libreng concert. Ay, oo May nga. libreng concert na may papremyo pa on May 30. That's on Saturday. Sa Sabado na po yan sa Southville 3 Covered Court, Muntinlupa Poblasyon po yan. Muntinlupa. Kita-kits po tayo. Makakapiling po natin Breezy Boys. At syempre, Republican. At Maharlika Hood. Ayan, syempre, andyan yung MUB band. And si Jojo Mendres na magpapamigay ng cash and cellphone. Wow! Di ba? At hindi lang yan, ha? Pinamimigay natin, mamimigay din tayo ng bigas. Uy,
Louie from Goldmine Rice. Ayan, Farm to Shout Market Road. out. Salamat. Ayan. At hindi lang yan. Ay, magbimigay din. May chance ka ring manalo ng Oo. appliances mula sa Astron. Yan, sulit appliances na kampante, gamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Ayan. So again, kita-kits po tayo mga kabisyo natin ha. Kung taga Muntinlupa ka, di expected namin nandun Oo, ka, di ba? ayan. Pero kung you're outside Muntinlupa, gusto mo makita yung mga paborito mong Love Radio DJs, Aha. fan ka nitong mga bisita po namin, Tama. edi gora ka nakita-kits tayo doon. Correct. Entrance So, is free. Libre po ito. 6 p.m. yan, dapat before 6, nandun ka na. Correct, para nakapwesto na. Correct, Yan. oo. Alright. O siya, exit na muna kami for now. Ingat po kayo mga Bye. kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!